guys! Ayan, welcome back to my channel. This is me, Chinita Laine again. And dahil quarantine tayo, gagawa tayo ng trending Dalgona coffee. Ayan, gagamit tayo ng coffee na ito. Optional naman yan kung anong coffee ang meron kayo sa bahay. 2 teaspoon. Ayan. Ay, parang ang dami nun Pero it's okay. 2 ding sugar dahil wala kaming brown. Itong white na lang. Ayan. 2 teaspoon ng sugar. And hot water. Ayan. 2 din. Kaya lang medyo oops. Wait lang. 1. Kakaunti guys. Dagdagan ko na lang. Ayan. Basta 2 siyang ganito. And then, halu-haluin. Halu-haluin hanggang lumapot siya. Water, sugar, coffee, and milk. Dalgona coffee.